magandang hapon. Dito sa Hawaii, magandang umaga sa Pilipinas. Kaya sa Facebook page at YouTube channel natin. Tayo ngayon dito sa may Facebook page. Basta ni Uncle Bertie sa lasumang no di maleme sa di kaya't na rumang ay panagbiyagen dunal pas tirara ete apa nagbirong panggedanen alatiro tadandanin panag-aapiten ngem apay tanalita taabang Kumusta kayo, Ani? Tita, kaya? Nakalagay tayo ngayon dito sa may YouTube channel at Facebook natin. Sumarunua pa nagtatalo Raep ket say kaket kimaton doble pa'y di presyon di abono Awat pa'y kimaton de gasolina itipadano di Uncle Berting nang isalda taltalon Dinansa ang masakan na di makelen iti pamilya na di baro nang Marcy Critics Vlog, saya may mga shout out yan sa YouTube channel natin. Thumbs up po, saya maraming salamat kay Alice Mampiye. Ada na pukong ni Uncle Bertie isupay yan nagpapagatas alatiro madlawalo makaye Ada may sa amalen nakita ni Uncle Bertie nakatugaw agkakape nakamuling-ling awanen iti matalon inaamin ang nalagon awat pa'y kesipan na magkaripaton Barbang na wagriin na panagugot iti kamutin hindi sumangpet si malibugan ni Uncle Bertie Dagiti anak na Kumusta kayo, Ani? Nagranadaan na panbibisita Dagkel nagbaliwan Dagiti anak na iti kinagaget imaladaken ko na Adan inhenyero doktor ken ang Dati kita live stream kayo, patpatuan tayo dito Ilocano, Sonata kaya. Gasta ni Uncle Bertie sa lasumangpet no di malemen hindain anak na ang pasiyarin nalagunan di dagdagana tapi nagpaadal na ngemitan mansyon initi balay na sika nga'y karuba ang mamungkat isuna ni Uncle Berting tatangtay isuna aramin inati amin kadatay nga anak na ang subalit ay kumamit kenkwana ang subalit ay kumamit kenkwana Ayan, dahil tapon ni Uncle Bertie. Okay, tuloy-tuloy dating sunata tayo kagaya. Dingdingin kita, mabalinda yung masalaan. Dingding na sunata. Dinggem mo biyagto, dinggem ibaga, ay ayatin ka, hasta kamit ka niya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag la itin, adita ng ginili.
ayat tinamdamu inairot nga arakot abuyugan tiyas asu iliwek ti agem na samsam etngem tagapulut asa bayan tiyap ang puros ang papiras di bukbuku iliwek ti reng-eng magtitinig tilapayag umaikan no biyagtu mailiwak ko na ikin ka dinggem no biyagtu dinggem ti baga ay ayatin ka hasta kamit ka niya dinggem tuy aso iliw tuy puso nabayang na itin adit na nagkitiliw dinggem tuy kutub kutub tuy puso awawakan na ka dinggem ka din ala umay kato'y sibay pusok umay payapay tapos maetepan iliw kan senaan iliwek di ka rin hiyuni ayat tinamdamu inairot nga arak abuyugan tiyas aso iliwek di agit na samsam etngem tagapulut asa bayan tiyap ang puros ang papiras di bukbuku iliwek di reng-eng magtitinig tilapayag umaikan no biyagtu mailiwak ko na ikin ka iliwek di ka rin yuni ayat tinamdamu inairot nga arak abuyugan tiyas asu iliwek di agit na samsam etngem tagapulut asa bayan tiyap ang puros ang papiras di bukbuku asa bayan tiyap ang puros ang papiras di bukbuku Dayawek mo, tilaing mo ngagparparato Da idilakan man nga intanaga Hello, Kabsat ko na niya. Laking Ruby. Ayan, maraming salamat na Ruby. Ganda pakinggan yung music mo, host. Ayan, maraming salamat. Patugtog tayo mga Ilocano song. Ayan, mga... Di ko man manar sa iyo, manulsulis Tuktukar tayo, o tuktukar, ayan. manong ko. Da makarik na ang kadagit na buladas mo. Da ditay ko na asyak tay pipitik na puso. No idilakal man nakita ka nga da kaakbay mo. Dakay alalaki puwera de Kasalanan sa probinsya. Ano yan? Agayat kayo Ilocano. inuulbo Tamsak ko sa'yo, maraming salamat. Ayan. pagsasao Laking akurente karumbog pangayayo pangaradyo ngem pasay nga ulbo
lalaki ket agray-rayo pailain. Nagagit na isip ket natuantag ni. Oh, matagal na, mag 12 years na sa June. Ngem no makasirbat dati babae. Ayan, yung mga nasa Facebook page natin kung gusto nyo pumasyal. Okay lang kung may CPR, sharing, mas okay lang naman. Dagay alalaki, mahilig kay tipas-pasara. Pagang ang awa niyo, tinagang. Kahit may CPR, okay lang. Ayatan nyo latang. Monetize naman. Basta hindi ineligible, sharing yung revenue. Plan namin pumasyal dyan, host. Oh, asan ka ba ngayon, bro? Laking Promdi. Dagay alalaki, fuera de los buenos. Gayat kayo, inaangaw, inuulbod. Tayo pagsasao, ako rin din karumbog. Pangay ayo, pangarayo, ngem pasig nga ulbod. Canada po. Okay. Normin Dap De Leon. Ayan, mega love shout out sa'yo. Ayan, thank you. Canada yan host, si Normin Dap De Leon. Ayan, thank you. Hello, laking Promdi, sabi ni Normin. Yan. Sa Lawag City ako, Ilocos Norte. Ayan, may jacket ka na, Normin. Ayan, maraming salamat. Di bulan anabilig, sikat mang pangayeg, ibatin patinggi. Oy, Pangasinan ka? Ayan, maraming salamat sa mga nanonood dyan. Thank you so much, 11 Eyes. At sa mga nanonood din sa ating Facebook page. Panubok nga do di ka bailan ng bain. Kinapuglo na usara gabi. San ka sa Pangasinan, Normin? Sabi ni Laking Promdi. Ayan. Ang katrabaho ko, taga Pangasinan din. Ayan, dagupan daw siya. Laking Promdi. Ayan, so Normin, dikit na pala tayo. Habang tayo nagdidikitan dyan, guys, ayan, pwede tayong sumayaw sa mga tugtog natin. Ayan, Santa Cruz, Zambales, sabi ni Tina. Ayan, Normin, may bahay ako sa Dasma, Cavite. Wow, sana all may bahay. Ayan, so asan ka ngayon, Normin? Ayan o. Ayan, dikitan po natin. Kaniyag mo, diyag kupas at dungo. Nagsilaw di patik, gadi agmudu. Hello, Idol. Good morning. Good. Janet Omay. Hello, Idol. Good morning. Ayan si Janet Omay. Maraming salamat, Janet. Yung mga nandyan po sa ating Facebook page, please like and share po ang ating live. Para naman mas marami po tayong mga kaibigan na bumisita sa ating live ngayong araw. Nice HK kwek. Laking Promdi, lagi ako sumisilip sa'yo, sabi ni Normin. Ano sinisilip yung pre? Pwede tayong sumayo, guys. Dagdagan mong bahay ko, host. Ayan.
Oh, pagtapos na tayo mag-live. Kaadwan Yan, ng marami tiyak dyan. si senyorito, aging mabag ng kada ang pagwapo. Naman ba? Oo nga, no, sinisilip mo, kwekwe. Di ba baro? Kaadwan na itatima nagpisyo, panagsugal ken at sigarilyo. Adapayan ang garito sa babaro, ako nang lang nasigsiguro. No agarwat daw waon na palalungin, awan kontada uray sensilyo. Manmanoita, di baruan na taktingan. Ayan, di kita po silent listener tayo dito. Thank you so much. 14 Eyes. Ayan, maraming salamat everyone. Sa mga mahilig po dyan sa mga Ilocano song. Marami po tayong upload na Ilocano dito sa ating channel. Biagti Hawaii. Ayan. Ayan, sa mahilig naman po sa mga reels na mayroon din po tayong Facebook page. I-follow lang po natin ang Biagti Hawaii. Ikaw lang di namamasyal sa akin. Laking from D, sabi ni Normin. Ikaw lang din mamasyal eh. Ayun o, ayun. Ang else mo, laging nakanotify ka sa akin. Laking from D, sabi. Allah, nagsaanuan na. No ayaw pamitipangan nanay, alis tuda ang maayaman. Manuitan, di paruan na takningan, kaaduan na itan, maparuti dayaan. Manupayan itan, di paru yung katartalunan di, kaaduan na itan, babarut pagbabartikan. Nanood ako dito, Normin. Nanood ako. Ayan, maraming salamat everyone. Di kita po iti ang kakapintas nga sunata. Pwede tayong sumayaw, kabiyag. Sige, sayawan na. Hindi mo di kabalasang, kay kamang sa di Taiwan. Inchik ka na iyaw awan, isut inasimurutan. Singkit nga abalayan, nakasaritak di sinsinan. Tungit namin na bakhang, tadi kambit nagkaawatan. Nagtingan di pa nagsimpan, di barukin balasa. Maraming salamat, Biag Host. Ayan, walang CP Ryan Host kasi Ilocano. Ayan, meron din pero mga sharing revenue, okay lang yun. At least, itong ginagawa ko, tingnan nyo yung mga ina-upload kong mga Ilocano song. Tingnan nyo yung mga views ko, guys. Maganda. Meron pang 6 days pa lang, more than 70,000 views na. Dito ko nakita kung paano ako nag-gain ng mga subscriber, mga viewers. So, mga Ilocano song. Ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta po ng mga Ilocano song. Ayan, lalong-lalo na yung mga taga-ibang bansa, mahilig po sila sa mga Ilocano song. At saka tingnan nyo guys, ang ginagawa po natin na yun, gusto ko lang i-share. Ang ginagawa po natin sa pag-upload po ng ating mga Ilocano song, kung kaya nagba-viral, hindi lang Ilocano song yung ina-upload na nilalagyan na lang yung mga picture tapos music, hindi po. Nagro-road trip po ako, binibidyo ko yung daan kung saan ako pumupunta tapos nilalagyan ko po ng music. Pero wala ka naman masahod. Meron ako nasahod. May monthly na po tayo dyan, Normin. Yun ang maganda. May monthly na po tayo. Sa awa ng Diyos, basta continuous yung pag-upload ko. Matagal na nga hindi ako nagla-live eh. Ngayon pa lang ako nagla-live stream. So, simula nung nagbakasyon ako nung June, so hanggang ngayon na lang po ako nagla-live stream. Pero dito na lang po ako sa mga patugtog ng mga Ilocano song na live.
di lang ani katugangan. Kahit may CPR, share revenue, wala naman. Okay lang sa akin kasi. Di ba malaki ang sharing? It's okay. Kesa sa wala kang, it's okay na may sharing kesa sa wala kang ma-upload. Kesa sa wala kang ma-upload. Yeah. Doon ako nagano. Kahit sharing, basta may upload ako. Basta monetize channel ka na. Pero kung hindi ka pa monetize channel, hindi ka pwedeng mag ng CPR kasi lilinisin mo yung bahay mo. Ayan, maraming salamat everyone. 12 million in the house. Ayan, sa lahat po nandyan sa Facebook page po natin nanonood. Thank you so much. At saka dito sa may YouTube channel. Paludet ka man mano, ipaludet mo man, danaisip amata. Pagparangem man, kalit mong inapapala, makaamo pairik na, ipadak abalasa. Meron ka bang Facebook page, Normin? Pwede mong pasyalan na ating Facebook page, Biakti Hawaii. O ganun ba? Mahilig ka bang kumanta? Pwede kang umakyat sa live ko kung mahilig kang kumanta. Pero, Normin, monetize channel ka na ba? Kung monetize channel ka, kung CPR, okay lang yan. Hayaan mo lang. Makita, mas na ay tirik na. Alali mo keti, rurut ko ken gora, no adang inas, ngain ka kasarsarita. Taag papatar na po daw ang ngipin mo, mangal alino, agkeba-keba a puso, mariribukan pa'y unay to'y nakem ko. Mo to'y tignay ko. Nakuha mo ka man, ang pumaludit ka man, umisip ka man, di mo ka't ibaida. Nakuha mo ka man, ang kumigmat ka man, italyaw mo man, na amo arupa. Sikantay kapintasan, ta naglabasin tay tarupang. Kiday mo, anahitan, sinukat ang pinaugidam. Buhok mo nakulayan, pintas nga aglap na pusanan. Di dagas nahan nga nilakay mo, di kay sagsaganaan. Mandat ti makibibiyang, luisot ti pagragsakam. Uray pa'y amin kang kakit na yunam, sang ulikot pa ekstensyonan. Angem kumaisar ding ukuman, talagay mo alip-liputam. Taisot ng atlong kaniyam, hindi bardang isip ka paila. Ay maulawak sa wel, maulawak sa Mildred. Jakmetet mataros ang tiktik na mo analimet. Maulaw ka ng Mildred ang kabiyag. Naknutay ka din ng asawang din ka patpatig. Aturkin kandi ka paila marmar na.
ng asawa tiin ka ipatpati at karon ken di ka paila marmarnet si kanti ka baknangan tila at pagpalpalain langam 24 oras ka nga online puro cellphone garganan tatay online kasanungat tamit tay pamilyam di pa'y pulos sa mapagservyan kasta narudin iti upupulam balang kantis kanto kailang manang po dapay oras mo at anangin di tabyak mo maan ano nangisip kudil mo weno narasay takit kiday mo di napateng may satlakay mo tay nangaglun kinta Digiti apo nga dingdingye kiti pagkaingan na wino cellphone na ang patpatukar. Aya padasin da yung salaan digiti nga tuktukar kabiyag. Nag-comment kayo tapno amok adda kayo nga bimbisita iti live kayo. Tapno mai waragawag ko pa no sino kayong silent listener kabiyag. Ayan, maraming salamat everyone. Nice, mega love shoutout maraming salamat. Ayan po si Anyer Langbo. Ayan, hello po. Good morning, Kabyag. Tiongay, idol from Palungpong, Batak City. Ayan, maraming salamat, Kabyag. Ayan, nandyan po si Anyer Longbo. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, nandyan po, nanonood po sa ating Facebook page. Ayan. Ayan, okay. Para sa inyong lahat, Kabyag. Sige, manood lang po tayo, Kabiyaga. Makinig lang po tayo sa mga magagandang tugtugin po natin, mga Ilocano song. Kenisot makagas, kung luliwato'y kaunggak. Isem madun isawin na, at isem makagura. At isem maray awin na ka, kenisep ang mamuskagan ka. Uray at damit kanyang arigat, uray ba'y nuag upong tutak, uray ba'y nuag paspasok ludak, nuis manakrik-nak mapagmayan. Isem, umisem ka man biyak ko, lawlawagaman ti
ti baro kungku tay semu isut mangay ayu day ti pusok napnuan ti lindu isem makapabiyagak amurmuray dagito'y mata kenisut makaagas mangliliwato'y kaunggak isem manugi sawet na at isem makagura at isem maray awet na ka kenisem pamamusuket ka uray damit kag nakarigat uray pa'y nuag kukung tutak uray pa'y nuag paspasok dudak nuis man nakrip ng mapagmayat isem, isem umisem ka man biyag ko lawag man ti baro kungku taisem mo isut mangay ayun day ti pusok na puan ti lindu isem, isem umisem ka man biyag ko lawag man ti baro kungku taisem mo isut mangay ayun day ti pusok napnuan ti lindu isem, isem umisem ka man biyag ko lawag man ti baro kungku taisem mo Ayan, 14 Eyes. Ayan, maraming salamat. day ti pusok napnuan ti lindu Ayan. Ito maganda, kabiyag, itong kanta na to. Ilakay ko Di kita ilakay ka no. nagretiro Tano tirabi tinakmete ni kaskaso Iparipip ko pa'y kay tuy ilig ko Gempasi na isnag di maganap ko Nilakay ko at nasameten sakit na Taakap sa latauray ang tumariti bayagra Ipakan ko pa'y karinyok nagpayduma Tingin kaskas di adi nakiginggina Na minsan nga aldaw simro di high blood ko Informa ko't pinggan nila at dapat susyudutan Panagtagi balay yakun masurutan Tagparin yung lakay Oh, white. 19 Eyes. Thank you so much. Ay nilakay ko ang kinakayan Taas saan meten ang makapigsan Gawin lang iti na irot di metlat ta amang rignan Turugan nagsaguro Iso di pagsubat na Nilakay ko kanta minsan agritiro Tano tirabi tinakmete ni kaskaso Iparipirip ko pa'y kay tuy ilig ko Ngempasik nga isnap di maganap ko Ano dito paborito nan? Nilakay ko dan sa meten sakit na Kaangkap sa latauray ang tumariti bayagra
Alright, 19 Eyes in the house. Ayan, may galap shoutout. Simruti high blood ko. Informa ko't pinggan, tila at dapat susyudutan. Panagtagi balay, yakun masurutan. Sakarin yung lakay, inameten ipaidam. Ay nilakay ko, agrakayan. Ta saan meten ang makapigsan. Saan ba? Kawilang iti na irutimet lata amang riknan. Turugan nagsaguro, isuti pagsabatnan. Kawilang iti na irutimet lata amang riknan. Turugan nagsaguro, isuti pagsabatnan. 20 million in the house. May galap shoutout. Ayan, thank you so much. Baro, di ko na'y agsasao. Ang mga anak ko nektayat mo. Ang mga ansyak lang tayo kay kalbo. Ang sahit ko laing pasidong mo. Lakay Biag, aloha! Ayan si AJ, The Island Boy 808. Ayan, may galap shoutout bro. Kumusta, kumusta? Linaw di ka undan. Iyak kaya't iyak pabatuba. Tanapun lang ay tuloy kaya. Kumusta Lakay? Di ko na'y agsasao. Ang mga anak ko nektayat mo. Mahalo. Ayan, mahalo bro, mahalo. Ansyak lang tayo kay kalbo. Ang sahit ko laing pasidong mo. Long time no see. Oo nga, matagal na rin akong hindi nag-live bro. Ipagpaga si kalaing linaw di ka undan. Iyak kaya't iyak Yeah. pabatuba. Pastilata. Ayan, ganun ba? Tanapun nyo Ayan, ingka pa bisita tayo page ko. Biak ti Hawaii bro, nakalay back page ay. Alan yang ko bintang arutin pagtanggayan puso'y natin sabay kumanta di pagtagin karin-karinta hintay nagyakin. Anong ako nekay kayan, hindi ka rin kumakaniyak. Naghapod no de kayan, kaya sana ko pulos isuksok. Brave Buddy, ayan, may galap shoutout. Thank you so much for coming. ading putoy. Ayan, maraming salamat. Kapsat. Ikan tu pulos isusukan. Nasikal laing naglaong kaunggan. Unggana kung palbigyan. Alam diyan ko bintang arutin pagtanggayan puso't yan natin sabay kumanta di pagtugin karin-karita
Hindi yung mang kumanta, kabiyag. Ayan. Thank you so much. Juanita Manuel, alag. Kanta ka nga ro din na, kabiyag. Okay, try natin. Thank you so much, Juanita Manuel. Ayan. Dito ilang kapsat. Thank you so much, Brave Buddy. Ayan, kumusta yung stream mo? Okay, nalpas kati. Yan natin yan. So, inte mga roda, may isang nag-request ti ag na nayon ay ayaten ka. Kung na isong inte man na kantain nga rod kabiyag. Bari nga, kaya tayo pelang kanta kita. Medyo madi-maditi boses tayo. Okay, para gini Michaela. Okay. Para kanyam dito ibasang. Ken, para kada kay amin. You're welcome, kabiyag. Thank you so much. Alright. Thank you so much. Dita, buya dita. Thank you. Lipaten kan ko nagnem saan Tanairwa makayata na isang sangayan Ayat akinali kaguman Naipaay mo Puno apakaragsaka Rayawan ka malaglagi ka Dagitila daw aminak makikita Dagitinarway nga inangauta Tungren nulwa Tunggal mapanunod ka Agnanayon nga'y ayaten ka Ipatpateken puno adungdungwen ka Uray pa'y nuwim madayo ka Timanaw ka anak pakata Magudas man dahito inyat ko Agmay-may sa kato'y puso Urayawan ka malaglagi ka Dagini ladaw aminak makikita Dagiti narway ngain ng auta Tungrem lulwa Tunggal mapanunod ka Agnanayon nga'y ayaten ka Ipatpateken puno adungdungwen ka Uray pa'y nuwim madayo ka Pimanaw ka adinang pagkada Magudas man dahito ibiyag ko Agmay-may sa kato'y puso Ayan, maraming salamat everyone. Dito nag-request natin ang kanta ni Michaela Agustin. Ayan, thank you so much, Basa. Sige na po, tingtingin kita YouTube channel tayo, kasama yung Facebook page tayo. Maraming salamat everyone.
nanayon ngay ayaten ka ipatpateken puto anong nungwen ka puray pay no emadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man ay to'y biyag ko ag may sa kato'y puso ag nanayon ngay ayaten ka ipatpateken puto anong nungwen ka puray pay no emadayo ka timanaw ka adi nagpakada magudas man day to'y biyag ko ang may sa kato'y puso. Wow, thank you so much, the Singing Igorot. Ayan, thank you so much for coming to my live stream. Ayan, sa lahat po nang hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe, Bianchi Hawaii. At sa mga hindi pa po naka-follow sa ating Facebook page, sa mga nasa YouTube po, paki-follow naman po ang ating Facebook page, Bianchi Hawaii. Ayan, welcome, Sosette Gabriel Agustin. Alright. Ting, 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 ting. You are good singer. Kuna namin DJ ka, biyag kaya. Okay, DJ Apo tiyag na nayon nga ay ayating ka nga iso ti request niya at naganan ni Michaela. Anta kaya? Kabiyag kaya? So, intay mampay pumatukar digiti ag kakapintas katuktukar, sonata. Ayan, digiti adata po Facebook page tayo. Ayan, nag-comment kay makita tayo digiti kang kanta ka so then okay request Ilocano song ya agchat-chat tayo man okay ang gayam nga ano dito Ilocano deti man balse anang aro digiti kayat yung tukare ka deti ni chat yo kabiyag para amin okay Chacha The Ar-Arakop Kensal Saluyot dato ni Ar-Arakop Kensal Saluyot. Okay, di na datapo mabalin ti sumala. Ha ha! Cha-cha-cha Marisa Masuka Hoy! When manong ikiti ka muna Nagtagkailan at aritos na aramid mo, di ka naging kukuna. Apayading at pagkabagkang ka When manong gaputi sa kita Napyanton, intun masanay ka Pagpakawan, diyan kun maipamindwa. Nagsari pa man at di patapos ni ating na makaanak ay kumbulting tumanen no di na magustuhan ay ang pasok-pasok mo din uray kasta no di na paulit Alaki ko nam nang buisot na po sa ukasula iso tiyerto no di mapagustuhan aging inumdan napuntot ka di na kapay pagunpan yan. Cha-cha-cha ating masigit kansa When man
sutyerno. No di mapagustuhan ang pong tutan. Na high blood da, di da ka pagun-unyan. Cha-cha-cha, ating masibukan sa Manong sikat ikabuda. nagtagkelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Hey! Hello to Ma'am April Sigitoy. Tumanin, no di mapagustuhan na yakpas pasugnutin. Uring kasta no di na paulit-ulitin. Tila lang ikunam lang mo isut ng putno. No ang sa ukas la isutyerno. No di mapagustuhan aging inungdan. Napuntod ka, di da ka pagununyan. Thank you so much, Brave Buddy. Ayan. Anagatay na siksi unay, nadikan tukit masapa amatay. Tay seksi ang makapakatay, kita pulsang butawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado bastos ay ta. Ibabain na Aloha, AJ! Ayan, kamusta bro? no, rupat kwarta. Lalaki ka no, AJ? Isang sa pulik met ang babae. Turay pandagwen no bimuti. At daan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri. Uray puburengem haan adurgi. Basta lang kiti responsable ken di naamod ang babae. Isang sa pulik met ang babae. Uray pandagwen no bimutiti. Lalaki nga gwapo ilagay. Bret, dilakit Lalaki gwapo ka no. Ayan. Yun, yun. Itiday to'y nga okasyon, inak nga rod, kita ikansyon. Di padas ko anak bakasyon, iti nagkapwa ang poblasyon. Narana ang may sang okasyon, iti may sang organisasyon. Inikandak di imbitasyon, tana ang ay dakkel aponsyon. Siyon, siyon, siyon. Napintas unay a lokasyon, natagseran tay kumansyon. Ayan, thank you so much, Juanita Manuel. Di pinangi-send mo kanya kiti star. Ang amin nagparang iti YouTube ay desktop tayo. Iti cellphone din nakakita. Ma'am LV, where are you from? Kuna ni AJ. Napintas abalay na amansyon. Siyon, siyon, siyon. Napintas unay a lokasyon, nagtagteran balay amansyon.
Agbuya ak ti television, inkalpit na nga ay injeksyon. Jakon masapol ti permisyon, day sumeten din ng imensyon. Iso nga jakon ng prekosyon, na nagmayat meten to'y kondisyon. Syon, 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 syon. Pinaguswag ti injeksyon, yeah, Yeah. Nalari very is limousine. Ay. Nalipatan nan tay aksyon, tairikwan na kompulsyon. Alaama. Binalbaliwag to'y posisyon, Kasano? rinapidong nga kinumbinasyon. Ama. Kung lam nang no at orasyon, napindan areng nakasla akan kansyon. Syon, syon, limas na di injeksyon, na dumaduma ang posisyon. Nalipatan nan tay proteksyon, kainikwan na kondisyon. Umatulad ka di populasyon, tamadimet niya pa aborsyon. Magustang dan ko tay injeksyon, lalo tay 69 ang posisyon. Syon, syon, syon. Happy watching, Ate Aida Dombrique Felipe. Ate Aida Dombrique Felipe, Bus Yolis Arellano, Sharon Arellano. Ay, Mel Passion Dugay Valencia. Ayan, mega love shoutout, Mel. Ayan, maraming salamat, Kapsat, sa iyong pagbisita po sa ating live. Ito po, matagal nang hindi nag-live mo. Sige lakay, agsibog nakpay tay mulang. Sige, AJ Boy, The Island 808. Thank you so much, bro, sa pagpasyal po sa ating live. Ayan po, nandyan na po ang ating DJ na kasama namin sa Ilocos Norte Vloggers na si Mel Passion Dugay Valencia. Siya po si Sammy Weng. Sulit kan kanayang makakilong di lalaki. Ganong kasta, amamartekan, pamrenta, tagririri ang susuka. Ayan, thank you, Kapsat Mel Passion Dugay Valencia. Magkaapadan, papagitan, mangyawit, kadakwadan, hintay to, papalaydan. Okay, ingat-ingat dyan. AJ The Island Boy 808. Ayan, malapit na pala ang election dyan sa Pilipinas, Kabyag. Sa mga national election ay national candidate. Alat na ganan. Nag-start na po ang kumpanya. So, sino ang inyong mga iboboto, mga Kabyag? At sa lahat po ng gustong anong tawag nito? Magpakumpanya dito sa live. Tawagan nyo lang po ako. Ate Sharon, Tito Alfredo, and Tita Rosie, Arellano family. Para Biyernes na para tayo sa Tito Jim. Santa Ana, Santa Mesa, San Gregorio, San Nicolas, Amin Asanto, Jay Camposanto, Hiliklik na Kam, Karabiti, Partikero. Hindi, parsikero ka no, Kabyag. Yahoo!
good morning, Joycebel Raynon. Ayan, maraming salamat, Joycebel Raynon, for coming. Padasek man, iti ang ragsak. Tatang Ay kaasiyanda Isarakandak Kadinti asawa Uray Bakit Palo Weno ba Tapadasik man Iti agraksak Tatang nanang Diyo ipailang Tuy anak iyo Amalakayan Hingkay katitan Kanyak iparaman Tuy arem ko Jakong matepelan Tatang nanang Diyo ipailang Tuy anak iyo Amalakayan Hingkay katitan Kanyak iparaman Tuy arem ko Jakot matepelan. Thank you so much, Ulysses Arellano, 5 minute stars. Happy birthday to Norwin Lopez! Ayan, di kita po, di kita kakapindas nga tuktukara po, ya. So, hindi yo man, dati man, ti isaruno tayo nga rod, ya. Ayan. Sige, Balse, sayaw. Wala kabiyag, kita pumangpakada tayo na ya, kita trabaho tayo. Ayan, maraming salamat to everyone. So, habang nagpakpakada tayo, hintay kayo pumatukar basi. Ayan. At video tayo basik kabiyag. Ayan, maraming salamat. Di kita data YouTube channel. Thank you so much kasama dapat di kita Facebook page tayo. Di kita pinang subaybay yun, like tayo nga Ilocano Sonata. Ayan na po, no, kaya ito ay bakayo di kita gusto yung Ilocano tayo sonto iti ipatukar tayo no maminsan. I-message yo kada nga live no anan to si kaya ito. Pa-shout out ako mga taga Dasmariñas Kabyag, sabi niya Palking Macho.
Lorma, ayan. Hello ate, kumusta? Ayan, nakalive po tayo ngayon sa ating Facebook page at YouTube channel. Goodbye Kabyag, keep safe always. Ayan, goodbye Joycebel Waynon. Ayan, mga Kabyag, naka-live po tayo ngayon. So, mag-ano po tayo mag-video po tayo ng ating mini studio. Okay, mga Kabyag. Ito po siya. Ito po ang ating monitor. Ayan. Meron po tayong 18 viewers sa ating live. Ayan po. YouTube at saka Facebook page po natin. So, ito po ang ating live ngayon, Kabyag. So, ito ang kalat ng ating studio. Ito ang dami ng mga kalat, Kabyag. So, ito, dito naman ako nag-ano ng aking sound. Dito ako gumagawa. Ayan yung mga viewers po natin. Nandyan ang mga viewers po natin. So, mayroong mga viewers na nasa YouTube. Ayan, kung makikita nyo YouTube at Facebook yan. So, hanggang ngayon, mayroon po tayong 20 viewers. Ayan. So, mga kabyag, sa mga gusto manood po ng ating live araw-araw, mag-comment lang po kayo kung ano yung mga gusto mo ipatutug po natin na mga inuman. So, ayan, maraming salamat everyone. So, babay na po tayo. Ayan, tapos na po ang ating live ngayong araw na to. Maraming salamat sa suporta at sa ating mga viewers dyan sa ating Facebook. Bye guys. So, nag-video po tayo ng ating i-upload mga kabyag. Okay, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat everyone. Brave LB, ayan, meron ka bang Brave Body LB, meron ka bang Facebook page? I-follow mo ako sa ating Facebook page, Biakti Hawaii. Idol AJ from Cagayan Valley. Ayan, umalis na po siya, Brave Body. Ayan, thank you so much. Brave Body LB, i-follow mo ako sa ating page. Working in HK now, sabi ni Brave Body. Ayan, mag-ingat-ingat ka dyan, idol. Ayan, maraming salamat. Good luck sa iyong mga upload na video. Ayan, ang dami mong mga views sa inyong mga video, mga kapsat. Ayan, until now, 24 million in the house. Ang dami nating mga viewers sa ating YouTube. Ayan, maraming salamat, guys. Sana po, bukas, kung maka-live po tayo, sana mas maaga para kahit 2 oras po tayo mag-live. Ayan. Ayan, thank you so much, everyone. Keep safe. Kahit 22 million pa ang ating viewers. Ang dami pang viewers. Parang ayaw ko bang mag-end, pero meron po tayong trabaho, kabyag. So, sa susunod bukas, ang oras po natin mag-live is 8:30 or 9 o'clock in the morning, Pinas time. 8:30 or 9 o'clock Pinas time po tayo mag-live. Okay? So, bye guys. See you again in my next live. Bye-bye. Thank you everyone. Ang daming parang ayaw mo pa talagang mag-end. Ayan. Thank you so much. Bye guys. See you again